la-live. So, samahan niyo po ako kasi ako maglilinis ngayon. Ayan. Good morning po. Ayan. So, salamat po sa mga sumusuporta po sa akin, sa aking mga kasamahan. This is Percy. Percy official channel sa kasi Sis G. Sila ang number one na sumusuporta sa akin. Sa kasi si kapatid Dong, Tigidong. Ayan. Ito yung mga very supportive sa akin. Maraming salamat sa inyo mga kapatid.